Niligaw ako ng live TV, kumanta, hinaranahan ko siya. Ano ba? Yay! Countdown 6,000 subscribers! Dala itlog. 6, 7, 7. Yay! 69 na! Yay! Bawa! Maraming salamat. Yay! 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 69 na! Yay! 69 na! Landslides sa suggestion niya ang forms of videos. Matrix sa Jeep, inireklamo na almahan na nag-ibig advocates ang kulay na magtutong sa Binondo at Intramuros. Alamin sa Pamilya Extra. Ang street light sa Ayala Avenue. Babakit ka, anak ka? Super operator ng jeep ang tanggapan ng LTFRB ngayong araw. Iti para Ano naman, lipan? Sama. ng pila para sa Fair Matrix sa panayam sa ANC headquarters na alala ng